number 13. Babasahin ko po ang verse number 12 at kayo naman ang magbabasa ng verse number 13. Pero yung chapter ng 17 ay matadaan natin mamaya. Okay? In number 12, but Moses' hands were heavy, and they took a stone and put it under him, and he sat thereon. And Aaron and Hur, he stayed up his hands, the one on the one side, and the other on the other side. And his hands were steady until the going down of the sun. 13, ibasahin niyo po, go. Alright. So, pagpalain sa ating binasa, tayong manalangin. Dakilang Diyos, kami humihingi ng pangunguna, pangunawa, at refleksyon na magiging mensahe ng mga aming binasa, mga talataan, Panginoon. Sa galang akin, wala akong karunungan. Malibang ang Banal na Espiritu ng bigay ng kaunawaan at conviction sa bawat makikinig. Makita namin, Panginoon, ang isa sa account ng buhay ni Moses, kung paano niya inilid ang bayan ng Israel from the bondage of Egypt all the way to the promised land. However, ito po ay isang malungkot na pangyari sa buhay ni Moses sapagkat hindi siya completely nakasama sa promised land at pinatanaw na lamang ng Panginoon sa kanya ang ipinangakong ito. Subalit, sa panibagong account ng kanyang buhay, sa kanyang kasaysayan, may manakit kami uli, Panginoon, na mga prinsipyo na aming matutunan sa buhay ni Moses. Pagpalain niyo po ang pakikinig. Anumang nais niyong iparating sa inyong mga anak, makuha namin, Panginoon, sa mga praktikal na aralin na magiging kalakasan ng aming panampalataya. At kung paano namin, Panginoon, i-contemplate ang mga mensahe sa buhay ni Moses na magiging applicable sa amin bilang mananampalataya. Minsan pa, Panginoon, papagtagumpay niyo po kami sa araw na ito. At kung may hindi paligtas maligtas, kailangan namin ang revival sa buhay namin, Panginoon. At makita namin ang mga prinsipyong aming maunawaan at aming magagawa practically sa buhay namin bilang mananampalataya. Pagpalaan niyo po ang mensahe, ang inyong abang lingkod sa pangunguna. Wala po akong kaalaman, kayo mangusap sa pangalan sa aming tagapagligtas. Amen. Okay? Kayo po mga kumpuna. At ngayon po umaga, ang ating pag-aaralan ay may pinamagatang the value of a supporting role. Alright? Ang halaga o kahalagahan ng, in other words, mga taga-suporta sa naglilid or sa leader ng Panginoon. Okay? Alam natin na si Moses ang ginamit ng Diyos na lingkod upang palayain ang bayang Israel sa pagkaalipin sa bayang Ehipto. Tama? At napakaraming karanasan sa buhay ni Moses na in the first place, sabi ko nga, at ang sabi ng Biblia, ay siya ay very hesitant na manguna. Because he was enumerated all his weaknesses. Ano ho? Lahat ng kanyang mga ifs, mga buts, ay sinaysay niya sa Panginoon. But we believe in the principle that when God called, He is the one who qualifies. Ano niyo po yun? Kapag ang Diyos ang tumawag, kahit sino ka man, pag ikaw ang pinuntirya ng Panginoon,
Ang Diyos ang bahalang mag-empower, mag-equip, at mag-enable sa iyo. Amen? That's why, you cannot say, Lord, I cannot do this. Maaaring, kapag ang normal lamang na tao ang tumawag sa iyo, you have full of hesitations. You have many excuses. But when God put His words sa bibig ni Moses, wala na siyang ibang ginawa, kundi siya'y nagpasako. Okay? Hanggang sa unti-unting naranasan ng bayang Israel ang kanilang wanderings all the way to Promised Land, doon nag-journey sila, doon sa wilderness, hanggang sa sila ay pinagtagumpay ng Panginoon na makapasok sa Promised Land except for one, si Moses. Kung wala tayong pananampalataya, you listen, maaaring bilang leader, may hinanakit si Moses. Di ba? Maaaring nasabihin niya, Panginoon, yamang ako lang naman ako ang ginamit mo. Bakit hindi mo lang na-grant yung na makasama ako doon sa Promised Land? At bakit ipinatanaw nyo na lamang sa akin hanggang sa ako'y mamatay? Yun ay opinion ko lamang yun. But then, kung bakit hindi siya nakasama doon, sapagkat yung kanyang pagiging pikon bilang leader sa katigasan ng mixed multitudes ng bayang Israel. Kaya yun yung nangyari. Yung specific instruction ng Panginoon na strike the rock, speak doon sa bato, instead of speaking, he strikes. No? He struck, past form of strike. No? At lumabas yung tubig out from his frustration, bagamat yun ay provision ng Panginoon sa kanyang bayan, but the very main thing, yung kanyang hindi niya pagsunod sa specific na instruction ng Panginoon, doon siya nagmintis. Ano? Kaya sa atin, ano yung application natin bilang mananampalataya? Na when God gave us a specific instruction sa buhay mo at sa buhay ko, we have nothing to complain about, but what we do is to trust and obey. Pagtiwalaan, sumunod, because along the way, God will take all the charge. Amen? Ngayon, balikan natin itong bagong account sa buhay ni Moses, na ito yung istorya, mga kapatid, na siya ay tinawag ng Diyos. Ito yung ngayon. The Amalekites were a fierce desert tribe. Sapagkat ito yung kaaway nila nung panahon na yon. And they are planning, what? To have a battle against these people. Ano ho? Kaya, sa pangyayaring yon, na sabi dito, they became one of Israel's enemies in the early periods of their history. So, binibigay ko sa inyo yung pinaka-background. And after the Exodus, or yung kanilang pag-travel from Egypt to Promised Land, as recounted in today's passage, the Amalekites attacked Israel, but Israel succeeded in repulsing the attack. Bakit kaya sila nagtagumpay? Bakit pinagtagumpay sila ng Panginoon? The battle took place at Rephidim, the last stopping place of Israelites on the Exodus from Egypt before they reached Mount Sinai. Sapagat bago sila pumunta sa Promised Land, binigyan sila ng Diyos ng 10 utos. Sabi ng isang false prophet, ang utos ay ginawa ni Moses. Hindi si Moses ang gumawa, ang Diyos. Si Moses lang ang naging emisary para iparating sa mga Israelita yung kautosan ng Panginoon. Hindi yung si Moses ang nag-engrave doon sa bato. It is God alone. Amen? Kasi maraming iba. Nasaan ngayon yung 10 utos ni Moses? Hindi 10 utos ni Moses yun. 10 utos ng Diyos na ginamit si Moses para iparating yung kautosan. It's very plain and simple instruction. Ano? Now, eto ngayon yung nangyari. Makikita natin
na nung nag-uumpisa na yung kailang pakikipagdigma, ang sabi ng, look at verse number 9. And Moses said unto Joshua, choose as out men. Pumili ka, verse number 9, at sinabi ni Moses kay Joshua, ipili mo tayo ng mga lalaki at ikaw ay lumabas. Lumaban ka kay Amalek. Bukas ay tatayo ako sa taluktok ng burol na aking tangan ang tungkod ng Diyos sa aking kamay. Yun yung instruction na binabanggit niya kay Joshua. And take note na si Joshua, siya yung successor ni Moses nung namatay si Moses. Amen? Now, ito yung specific instruction. And in verse number 10, okay, next. So Joshua did as Moses had said to him and fought with Amalek, and Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. Okay? Sabi niya, gayon ginawa ni Joshua, gaya ng sinabi ni Moses sa kanya, at lumaban kay Amalek, at si Moses, si Aaron, at si Hur ay sumampa sa taluktok ng burol. Anong nangyari? In number 11, and it came to pass when Moses held up his hand that Israel prevailed, and when he let down his hand, Amalek prevailed. Okay? At nangyari, pagka itinataas ni Moises ang kanyang kamay, ay nananakit ang Israel sabagat ongoing yung battle. Nasa vantage point si Moses, no? Nakikita niya kung paano nakikipagdigma ang bayang Israel against Amalekites. Kaya lang, dahil ang instruction, nakataas yung kanyang tungkod, at kapag napapagod si Moses, of course, naibababa niya yung tungkod, yung staff. Mamaya may representation yun kung ano yun. At kapag ibinababa yung tungkod, natatalo. Okay? Now, ang sabi ng mga kapatid, but Moses' hands were heavy. By the way, yung pamagal natin, the value of a supporting role. Okay? Ano ba ang halaga ng mga taga-suporta sa lingkod ng Diyos? Ano ba ang kanilang mga gampanin? Kasi titingnan natin, ano ho? Ngayon, and it came to pass, but Moses' hands were heavy, and they took a stone and put it under him, and he sat thereon, and Aaron and Hur stayed up his hands, the one on the other side, and the other side, and the other on the other side, and his hands were steady until the going down of the sun. Pansin nyo, habang nakikipagdigma, of course, nangangawit yung kamay ni Moses while holding the staff. Ngayon, ano yung naging supporting role ni Joshua, ni Aaron, tsaka ni Hur? By the way, sino ang humahawak? Si Aaron tsaka si? Okay. Sapagkat mayroong mamaya makikita natin kung ano yung implication na yon sa atin bilang mananampalataya as we are speaking about the leadership of the man of God. Okay? So, what are the principles that I get from this? Take note that Moses was the primary leader of Israelites in their exodus from Egypt to Promised Land. He is the mediator of the law. No? Sapagkat siya ang binigyan ng Diyos ng instruction, pumunta doon, at ang daming mga negative na karanasan ni Moses against doon sa bayan ng Panginoon. Ano ho? He directs war against Amalekites. Without his leadership, inspiration, and vision, the Israelites would never have made it as far as they did. Sapagkat mahirap makipaglaban, mahirap mag-intervene sa ganong kalagayan kung walang nangunguna sa iyo. Principle sa ating buhay ngayon. Pwede tayong magsimba ng saganang ate. Pwede kang magbasa ng Bible mo.
You can pray directly to God. But it's hard for you if who will you obey? Pag walang leader, pag walang lingkod ng Diyos na ibinigay sa atin. And take note that the pastor is given by God according to his heart. Amen? Hindi ko sinasabi sapagkat buti wala ang ating pastor ngayon. But to take all of this, makikita natin na bilang si Moses, hindi madali ang manguna. Ano ho? Napakarami ng kanyang karanasan, napakarami ng kanyang mga agam-agam sa buhay kung paano siya manguna. But then God put words in his mouth, gave the leadership, gave the wisdom to lead God's people out from the bondage of Egypt, going to the promised land. However, Moses did not enter the promised land. Now, what does it mean? Ano ibig sabihin ito, mga kapatid? Hindi madali ang manguna. Kaya kailangan ng suporta. Alright? Now, tingnan natin. Habang nakataas yung kanyang kamay at hindi pa nakabagod, nagtatagumpay. Pero sabi nga, dahil tao pa rin si Moses, sa katagalan ng pagtaas ng kanyang kamay, talagang matangray ito. No? At mayroong malikot ang isip na isang kabataan na na-encounter ko, na kung bakit daw hindi tumatagal sa kaalalay si Aaron sa si Hur, sapagkat nung panahon na yun, wala pang deodorant. Kaya siguro hindi natitiis. Pero atin lang yun, huwag niyong i-expose sa iba yun. Dahil baka sabihin nila, ibang doktrina yun. Wala sa Bible yun. Okay? But anong ginawa ni Hur sa ni Aaron? Dahil, anong nilagay nila? Bato. Okay? Maaaring naglalakbay ang diwa sa ganung sinabi ko. But look at this. Ito natin, makikita natin ngayon yung supporting role. Gaano ba kahalaga ito? Now, makikita natin na si Joshua was ordered by Moses, their leader, to pick men and to go out and fight doon sa mga Amalekites. Now, tingnan natin ang katangian ni Joshua bilang supporting role sa leadership ni Moses. When Moses commanded him, he did not hesitate, but he obeyed. Amen? Bilang leader na pinili ng Panginoon, nakita ni Joshua yung authority sa buhay ni Moses. At when Moses gave an instruction or an order to choose men, na ikaw ay pipili ng mga lalaki na makikipagdigma sa mga Amalekites. Did he refuse? No. He obeyed. That is the principle or valuing, supporting role bilang sa lingkod ng Diyos na si Moses. Ano ang kanyang ginawa? Sumunod. Alright? He is obedient to the leader in authority over him. And the warriors, the Israelites, must have been destroyed. Sapagkat nakita natin, hindi madali yung kalaban nila. But because God is with them, and God chose a leader na talagang magtatanggol sa kanila, yun ang naging kwan. Yun ang nangyari. Sa panahon ng si Moses ay nakakaranas ng panghihina, andyan yung immediate na supporting role ni Joshua. Alright? Makikita natin yung kapatid. Si Joshua pa lamang yun. Pangalawa, na makikita natin dito, yung staff, yung tungkod. What does it mean? It was a symbol of Moses' leadership and evidence of God's authority for his actions. Ano ho? With the staff of God, Moses had performed wonders in Egypt and even instructed Aaron to use his staff for familiar purposes. It represents the power and presence of God when God's people in their time is at the time of their needs. See? Kaya hindi basta-basta yung kala natin hindi yung magic wand ng fairy godmother or sino man. That is a specific staff na galing sa Panginoon na yun ang ginamit para makalaya ang bayang Israel. Di ba?
Nabasa niyo ba yung isang account na kung saan yung mga magikero ni Paraon na tinuklaw na yung ahas, yung staff ni Moses, yung tungkod naging ahas at kinain yung mga ahas ng mga magikero ni Aaron ay ni Paraon. Hanggang sa sila ay pinayagan, kahit sobrang tigas ang puso ni Paraon, nandun pa rin yung pag-acknowledge ni King Pharaoh sa katotohanan na may Diyos na nakay Moses. Ano ho? Now, ano ibig sabihin nito? Yung stuff na yon, it represents the power and presence of God. Ano ho? Kaya ginagamit ng Diyos. Actually, kaya niyang gapiin yun kahit wala si Moses eh. Kayang palayain ng Diyos kahit walang staff na ginamit si Moses. Because God is powerful. But, para ma-realize yun, gumagamit siya ng mga tao para sa katuparan yung kanyang nais. Amen? Sa panahon natin ngayon, pwedeng ang Diyos magligtas kahit walang nagsusolwin. Pwedeng ang Diyos lumawag sa kaligtasan kahit hindi tayo gamitin. God can do that. Ang sabi ng Bible, kahit mga bato, kaya niyang papagsalitain. Para lamang maniwala na may langit at impyerno. But God is using us as an instrumentalities or instruments para maihayag yung nais ng Diyos para sa mga tao. And take note, bago man tayo nakarating sa katotohanan, may ginamit ang Diyos para makarating tayo sa tamang pananampalataya. Amen? Now, the stuff of God. Sa panahon natin, itong banal na kasulatan. Sa panahon ni Moses, yan yung stuff na ginamit ng Diyos. And when Moses' hands grew weary and the weight of leadership, makikita natin yun, is weighing him down. His strength is waning. What is waning? To fall gradually from power. No? Yung habang nangihina siya. Okay? Moses is not alone on the top of the hill, but there, andun si Aaron at si Hur, supporting him. Amen? Andun yung pagsuporta ni Aaron sa kani Hur, maging si Joshua. Yun yung mga mahalagang tao na ginamit sa buhay ni Moses para may sa katuparan at kapagtagumpayin ang bayang Israel. Ngayon, application sa atin bilang mananampalataya, ang ating pastor ay isang leader na tinawag ng Diyos. Hindi niya magagawa ang lahat ng bagay. Hindi niya mai-envision lahat sa ating simbahan, sa ating church. They need us. Amen? Our pastor needs us. Not to brag anyone, not to have competition, but we are helping, we are complementing one another. We are, sabi nga, may kanya-kanya tayong role na ginagampanan para yung lingkod ng Diyos na binigyan ng Diyos ng vision sa kung ano man ang programa ng iglesyang ito ay mangyari. Bakit? Kabahagi tayo. That is your value. That is our value, mga kapatid. Now, makikita na the value of a supporting role. No? Makikita natin din, mga kapatid. So it was Moses. Makikita natin na ano yung naging role ni Aaron. Si Aaron was Moses' brother. Kapatid ni Moses. A leader during Israel's early days and to the first of its high priest. Si Hur naman, ano siya? Sino si Hur? Makikita natin na ang kanyang naging role para sa buhay ni wala, nasaan yung na-disorganized na. Si Hur naman was another leader who held up arms of Moses and helped Aaron to judge the people while Moses went up to Mount Sinai. In Exodus chapter 24. Doon mababanggit ang buhay ni Hur. Nung si Moses ay umakyat doon sa Mount Sinai, ang naiwan, sino? Si Aaron sa si Hur. At sila yung nangunguna doon sa... Kaya lang, ang nakakalungkot, hindi na pinakinggan, nainip na yung bayang Israel. Bakit anya ang tagal-tagal ni Moses sa bundok na yon? Kaya
Kaya anong ginawa? Dahil mixed multitude na, may katigasan ng ulo, rebellious attitude, yung bayang Israel, anong ginawa? Gumawa sila ng gintong baka. At yun ang kanilang sinamba. Tama? Kaya nung bumalik si Moses, gano'n na lamang ang kanyang galit. Bakit? Hindi nakapaghintay at akala nila, iniwanan na sila. Pero yung pala, gumawa na sila ng kanilang sasambahin. Lahat ng mga gold, pinagsama-sama, pinunaw, at nagkaroon ng baka. Nasaan na kaya yun? Ano? Purong ginto yun. Ha? Okay? Ngayon, makikita natin mga kapatid, na the success of the battle depended on Moses holding up his hands, which he did thanks to Aaron and Hur. Naroon yung kanyang appreciation sa mga katuwang niya sa gawain. Ano? It takes time for Moses to become weary and for Aaron and Hur to figure out how they can be helpful. Ano? Tayo nanalangin na ako personally, ito yung aking standpoint. Bilang lingkod ng bilang mananampalataya, wala akong ibang inisip kundi, Panginoon, gusto kong maging katulong ng aming pastor. And I hope, ganun din yung inyong panalangin. No? Sapagat mahirap mamuna. Sabi nga, kung may 100 na members, lahat concern nyo ng pastor. Kung isang member, isang uban, may 100 na uban ang pastor. Di ba? Iba-ibang karanasan, iba-ibang problema, iba-ibang pag-uugali, iba-ibang... ganun talaga ang likod ng Diyos eh. Ngayon, ano ang magiging reflection natin ito bilang mga tagasunod? We can be like Aaron and Hur and Joshua. Pwede natin gawin yun. Pwede tayong maging katuwang. Mahalaga tayo sa ating pastor. Mahalaga tayo sa lingkod ng Diyos. Sapagat walang leader kung walang tagasunod. But the main thing is, you cannot be a good leader if you are not a good follower. Ganun naman ang instruction lagi eh. Sa prinsipyo ng military service, walang babawal dyan ang magreklamo eh. Wait until you become. No? Obey first before you complain. Ganun yung lagi kong nakakrinig. Ganun din sa pagtawag ng Diyos sa gawain ng Panginoon. May mga lingkod na itinatawag ang Diyos at ibinigay sa atin at ang ating obligasyon ay sumunod. Sabi ni Paul, follow me as I follow Christ. Sumunod kayo sa akin hanggang sa ako'y sumusunod kay Kristo. Now, if you observe that our pastor is no longer serving our God, then that's the time that you refrain obeying Him. Ano niyo po mga kapatid? But as long as that God is instilling in His mind, yung pagsunod bilang lingkod at nangunguna sa atin, then, bilang mga mananampalataya nakakaunawa sa gawain, wala kang ibang gagawin kundi ang sumunod, ipanalangin, maging bahagi. Amen? That is our role, that is our value. Because we are all supporting the leader kung paano itong mga lingkod na ito na naging suporta para kay Moses ay kaya naging matagumpay. Bagamat, on the other side, sa personal na kalagayan ni Moses, ay na-miss niya yung namaranasan yung land of milk and honey. And that is the promised land. Pero dito lang yun eh. Ngayon, anong makikita natin dito mga kapatid? Okay? It takes time for Moses to become weary and for Aaron and Hur to figure out how they can be helpful. It takes time for Joshua and the warriors to win the battle. Sapagkat siya ang nakahands-on doon sa actual na pagkikipagdigma. No? It takes time for Joshua. It even takes time for the staff to do its work. Sapagkat instrumento yun ng Panginoon. Okay? The staff of God is only effective, you listen to this, the staff of God is only effective if the people involved
will do their part. Ano? Magiging effective lamang yun kung yung mga sumusuporta sa gawain at sumusuporta kay Moses ay magiging involved sa ganong gawain. Now take note, victory and success are the result of interaction and mutual support of the leadership of Moses. Okay, sa totoo lang, ang daming vision ng ating pastor eh. Yung second floor na maging isang araw, ito ay fully furnished ng ating auditorium. Magkaroon ng mini orchestra, di ba? Magkaroon ng Sunday school room. Mag-send out ng maraming mga manggagawa to support the mission. Yung ating facility ay magkaroon dyan ng magandang amenities. Ano? May mga rooms para sa mga pag-Saturday narito ng mga young people. Di ba? Sabi ng ating pastor, pinag-pray niya na mag-adapt ng mga, di ba, gano'n. So napakaganda ng vision ng ating pastor. At tayo bilang mga tagasunod, ang una nating gawin ay ipanalangin yung vision na. Ano? Maaaring sa ngayon, financially, hindi tayo makasuporta. But number one is panalangin. Yung pagpapakita mo na ikaw ay nagpapahalaga sa kanyang desisyon. Pagpapakita mo na nakikiisa ka. That is one positive gesture of support. Mga kapatid, tandaan natin yun. The obedience and the courage of Joshua and the warriors, the wisdom and practical support of Aaron and Hur, the staff of God, symbolizing God's presence and the power at work among God's people. Dito ko nakita ito mga kapatid, kung paano naging matagumpay ang isang leader kapag mayroong tagasunod na naroon yung kanyang puso sa pag-unawa ng kalagayan at pakikiisa sa gawain ng Panginoon. Amen? That's one way. Makikita natin nun. Because, makikita natin na, sabi ko nga, hindi madali ang manguna sapagkat it will take maturity. Ha? Sa maliit nga lang na grupo. Halimbawa, 10 lang kayo, isa ang leader. Pag yung siyang gusto maging leader, ay ribong yung 10 yan. Di ba? In a practical sense. Sa isang sasakyan, pag lahat gusto mag-drive, dapat isa lang ang driver. Di ba? Pwede siguro, reliever, siya naman. Pero, sa prinsipyo ng paglilingkod mga kapatid, ganun yung hierarchy na ginagamit. Diyos, lingkod ng Diyos, mga sumusunod. And as compared to other men of God, ito, magkatapatan tayo. Ang ating pastor ay hindi demanding. Diba? As compared to other pastors. Hindi siya pala utos. He will take the initiative, the first move to do it. Isamantalang ang iba, kung marami akong kilang mga pastor, napaka-bossy. Kung makapanghamak, sapagkat sila yung malalaking simbahan. Okay, mga ganun. Bahala sila managot sa Panginoon. But we have to be appreciative and be thankful that we have the pastor coming from his heart, that he is the man na nandoon yung humility. Hindi dahil sa magbilas kami. But that's practical. Yun yung katotohanan eh. Wala siyang, hindi siya demanding, hindi siya pala utos. Gawin mo to. Dapat alin. Walang ganun. He is not a bossy type leader. Diba? Ngayon, huwag natin ma-misinterpret yung gano'n. Sabagat napakarami kong alam na nung nag-umpis sa gawain, napaka-humble. Nung lumago na yung gawain, sabagat pinalago ng Diyos, yung humble na palitan, naging humble. That's true. Sabi ko naman, sila yun, bahala sila. Ano sabi ng ating pastor? Bahala sila. Sila din naman ang aharap sa Panginoon. Di ba? Maka-attend ka sa ibang simbahan, pambihira. Ang purpose mo para ikaw ay magkaroon ng mga input sa paglilingkod at sa gawain. Pag pumasok ka sa simbahan yun, yung pastor doon, haharakin yung mga pastor. Ba? Yung mga ganun. Nasaan
nangaya kayo? Ba't niya ang tatamad nyo? Kami ang lalaki ng gawain. Napakayaman na namin. Kayo, is that the kind of leader that we need to? Of course not. Tandaan natin, we are equally footed sa harapan ng Panginoon. No? Walang mataas sa atin, kundi ang Panginoon. Isang araw, magsulit ka, magsulit ako. Kaya, tingnan natin, paano tayo sumusuporta sa leadership ng lingkod ng Diyos? Be like Aaron, be like Hur, be like Joshua. Because after all, our leader is not demanding. No? Sige lang. Pag sumama ka, masaya siya. Pag hindi ka sumama, tuloy pa rin ang gawain. Diba? Ganun ang isang mentality ng isang lingkod. And to take note, to tell you this, mga brother, kung bakit nagtagumpay, bagamat sa initiative ni Moses, hindi nga lang siya, pinasilip na lang ng Panginoon sa kanya. Doon lang siya nagmintis eh. No? Halimbawa, yun yung promise na yung bahay ni Nanay Abing, dito lang si Moses. O yung mga Israelita nag-i-enjoy na ng mga masarap na pagkain doon. Pero ganun pa man, mayroon siyang bahagi kung bakit nagtagumpay ang bayang Israel sa pangunguna niya. No? Sapagat mayroon siyang mga tao dito, mga subordinates na naging masunurin sa kanya at pinagtagumpay ng Panginoon. Okay? Ano yung appreciation ko rito, mga kapatid? Bilang mga anak ng Diyos, magpasalamat tayo sapagkat mayroon tayong pastor. There are other churches na nag-hire ng pastor. Pastor, kaya Pastor Bong, nag-preach ka doon sa simbahan na yon, may bayad ka doon pag nag-preach ka. Imagine, preaching for hire, pastors for hire. Pero sa atin, magpasalamat tayo, may lingkod pa rin ng Diyos na nangunguna sa atin, nag-lead sa atin sa tamang direksyon. Ipinapaunawa sa atin ang kahalagaan ng paglilingkod. Amen? Now, that is, we need to value our role sa ating Panginoon, sa una, at pangalawa, sa nangunguna sa atin. Now, that's the value of a supporting role. Ngayon, sa ating maliit na kakayahan sa biyaya ng Panginoon, we can be included in the success of our church. Bakit? May gusto kang gawin. Take note, ito yung pinaka-final na conclusion natin. Hindi tayo nagkukumpara ng bawat isa. We are not competing one another. We are complementing. Amen? Yung kaya mo, yung kaya ko sa biyaya ng Panginoon, isinasama-sama natin. Pagsasama-samahin natin in support sa ating pastor. At kapag nagtagumpay ang kanyang plano, una sa Panginoon, masaya siya, masaya tayo. Amen? Ito yan. Sapagkat ganun talaga ang lingkod. Maaring along the way mahirap. Maaring minsan hindi natin nauunawaan. Sapagkat iba ang vision ng ating pastor na binibigyan ng Diyos. But comes along our way, gradually naiintindihan natin, kaya pala. Kaya pala. Okay? At totoo lang nung una, dahil wala akong alam sa structure ng building na ito, sabi ko, bakit may poste na nasa gitna na dalawa? Wala akong background sa architecture, sa engineering. Pero yung pala, ang purpose para second floor. Diba? At ito ay may plano ang ating pastor na maging division ito para sa school. Diba? Mali natin. Ha? Yung pala, ganun pala at naintindihan ko. All things work together for good. Ano pa ang advantage ng mayroon ng ganyan? Yung tulog sa likuran, hindi nakikita na nag-preach. Diba? Pabor yun sa natutulog, amen? That's one thing that I discovered. Diba? Kaya pala madami yung people gusto nakatago sa poste. Okay? Now, we need to value our role. Amen? In supporting our leader. Amen? If you want to be like Aaron, if you want to be like Joshua, if you want to be like Hur, and the best that you can, ikaw ay pwedeng magamit ng Panginoon. Okay? Makita natin naman ulit.
Sapagkat tayo niniwala na ang ating ginagawa una sa Panginoon. Hindi tayo naglilingkod sa ating pastor. Hindi kayo naglilingkod sa amin, sa sino man. Mayroon tayong pinaka-commander-in-chief. Walang iba ang Diyos. We have the good shepherd ang Diyos. Under shepherd lamang ang ating pastor na yun ang nag-lead sa atin. No? So anong kinakailangan? Be supportive. No? Pag may gustong itanong natin. Pag may gustong i-clarify sa paglilingkod, you can air it out. You can voice it out. Ano? So mga kapatid, yun lang naman ang nakita ko dito. Bilang mga mananampalataya. Tandaan natin, wala sa ating magaling. Hindi tayo nagkukumpetensya rito. Tayo ay may bahagi sa church na ito at kung anumang bahaging iyan, purihin ang Panginoon. Amen? We have the same and equal footing in the church. We are all members of this local, visible, Bible-believing Baptist church. And we have one pastor na nangunguna sa atin. That's according to God's heart. Okay, I hope naman nakita natin mga kapatid. And mamaya, yung ating worship service, continuation ng ating Sunday school. Okay? So tayo tumayo at tayo manalangin. Kanina tuwang-tuwa yung mga young people. Ayos, si Sir ang mag-preach sa Sunday school. Mabilis lang yan matapos. Okay, tayo manalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa umagang ito na kami po'y patuloy yung tinuturuan sa buhay ni Moses, na makita namin ang mga practical na prinsipyo na may apply namin sa aming buhay bilang mananampalataya as we all the way supporting our beloved pastor. Mga sa buhay namin mga Panginoon, kayo na po ang bahala na mag-equip sa amin, mag-enable, mag-empower sapagkat wala kaming kakayahan sa ganang amin. Bakit nagagawa namin ito? Sapagkat kayo ang Diyos ang patuloy na nagbibigay ng biyaya sa bawat isa. Minsan pa Panginoon, makita namin ang kahalagang ito dami ng Diyos at ano man ang aming bahagi ay alam po namin na kayo po nagbabalidate ito Panginoon. Huwag niyo pong hahayaan na kung bakit kami gumagawa sapagkat mayroong nakakakita sa amin. Huwag niyo pong hahayaan Panginoon na kung bakit kami nagpapakita ng katapatan sapagkat gusto namin mag-please ng tao. Hindi ho Panginoon. Baguhin niyo po ang attitude na ito sa buhay namin. Unang-una kung bakit kami naglilingkod sa inyo sapagkat mahal po namin ito. Ang mga lingkod na ibinibigay niyo sa amin ay aming pinapasalamatan at aming ipinapanalangin ng Dakilang Diyos. Sa bawat miyembro ng church po ito, aking ipinapanalangin sila na wala kaming ibang iisipin kundi paano maging katuwang, hindi maging kabigatan. Paano kami magiging kagaanan Panginoon ng lingkod na inyong ibinigay sa amin. Minsan pa Dakilang Diyos, pagkalooban niyo po kami ng maturity sa aspeto po ito. We want to be like Aaron. We want to be like Joshua. We want to be like Hur and other warriors na naging suporta para magtagumpay si Moses sa kanyang pangunguna. Pagpalain niyo po at kung ano man ang ang mangyayari sa buhay namin bilang mananampalataya sa inyo po lang pinagkakatiwala. Salamat Diyos sa kabutihan niyo, sa pagkakataon, sa opportunity, pribilehiyo na makapagbahagi ninyo pong salita. Pagpalain niyo po ang pakikinig, ang kanilang naunawaan. Salamat Diyos sa kaligtasan, sa inyong mga biyaya, purihin ka sa ngalan ng Pagligtas. Amen. Okay, bago tayo mag-awit